Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga luksami, mga pagaryami, mga bubayami sa Islam, buskan mga aryami na imantom na si kami ni kapapantagisang kay Akilida Lawasay isay ni ayama na niyan na mga limu Allah Ta'ala miya baluyaw pa man na Lawasay sang kaiyaw pa man na City Riyadh na madaklaw pa man na sumsi iya di mamakarugay agi mo to na isa pa man na mamalaande o pa man na miya sabut si na sumans wallah subhanahu wa ta'ala na piteruyan mabashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Pamanutulang kaya Muhammad so mga pipi at tutul ko siranuto amya maratea agumya magamal sa amalas salih mata-mataan abagi aniran so mga balas wallahu ta'ala mga kasurgaan bagi aniran so mga kasurgaan apo pamanuga sa ikom mga kabubanian so mga lawasay na ayam ya sa buta permanente ya paman pagalayon wallah subhanahu wa ta'ala sa isang kanami pantag sa kaya panutulan niyang kusurga katawan na iyong mga ulama tanong na kalili din na ayam na niyan na pagalwin niya noon apo pamanugas sa mga lawasay sa ikwayam na niyan na kuwan ando ba ni mga kabubaan mga didal mo mga pamumulan aguso mga didal mo o mga tagawalay yung ayam na niyan na mga turugan sa ikusurga pwede pati niyo man ang utaw pa man nakapi ang kayo pa man na lawasay diyan kayo lawasay ginaw pa man na tanda sa pa man na niya kalala alimu wallah subhanahu wa ta'ala kagiyang kaiyaig na Peter wallah subhanahu wa ta'ala sa banakwan Quran waj'alna minal ma'i wali'anna minal ma'i li kulli shay'in hayy mata-mataan na tig wallahu ta'ala abiyalu yami so iga kasasabapan kulang-ulangwan o pamanawiyag-wiyag kasabapan sa kapkuyag tanong nagiyang kaayaw pamanaig na so mga doktor na Peter Iran ayamanan niyan na 20 gawi di ka makakan ugay na pakainom ka taman sa saulan na di ka terimaan wallah subhanahu wa ta'ala di ka patay na o pama kung may karong sa 7 gawi di ka din na makainom nagkapakaya matay ka may kadir ka di kay kalimu wallah subhanahu wa ta'ala kaya giyang kaya lawas tanong na 70% na ayama na niyan na egg ang kaya lawas tanong nagyang kaya mambuo dunia na 70% ayaman na niyan sa kaya lupa sa isang kaya dunia so 70% na egg na kaya mga ito mga urip na wallahu ta'ala na anda man na editano ka po nalamat si wallah subhanahu wa ta'ala giyabuang kaya egg na upamakukuha wallahu ta'ala sa isang kaya dunia na kadaan tanong sa ignaan to na iniyang gulaw na tanong na kaya mo ito mga urip na wallah nakatawan niyo nga susurga na ayama na niyan na mga lawasay gun nagidang puta lawasay ga salsabil so lawasay ga ayama na niyan na gula atanab so lawasay ga pamanagatas diyang kutaw pamanalawasay ga kausar diyang kuta lawasay ga sanjabil diyang kana sanjabil na makaibarat sa ayama na niyan nagyang kutaw pamanaluya pagiris no pamakubatalud no palupangibarat si sang dunia ugaid na didiki pangibarat sang kaya dunia diyan kaya pa man na dunia na siya bapan wallahu ta'ala sa kaya pa kang gulalan o ayama na niyan nakataon naguswa ayama na niyan na bandaran civilization na miya din si isang kaya dunia na inisabap wallahu ta'ala ko patduruga lawasay si isang kaya dunia paganayr na lawasay nagyang kanalawasay gapurat si isang daira agyanan so Tigris Euphrates River between ayaw mga panunutul sa Mesopotamia land between the two rivers ikadwa nagyang nalawasay ganayl sa isa Misr. Ikatlo nalawasay sa India abituan sa Brahmaputra. Ikapat na ema na niyan nalawasay binani nga lawasay si China ay ningaranan sa Yellow River. Kaya mo to nagyang kanapat durug lawasay na san piyak kapuun wallahu ta'ala sukataw. San piyak kapuun wallahu ta'ala subendaran ayam ananian na niyarawat sa isang kaya dunia kagina ni paganay ayam ananian nakabangunan sa mga poblasyon agu mga siyudad ang kanapat durug ayam ananian na lawasay alang-ulang wana na lalawasay gun
na ama na niyan na ditimu-timu anata. Mga uripon wallah na miyan na nagtanong panagyang kayaw pamanaig na persubapan wallahu ta'ala sang utaw pamanakawiyag-wiyagtan. O pamakudaig na ando manay ka pa kainumtan, na ando manay ka pa kainom mga binatang, so mga pamumulan na ando manay ka pa kapagabdas tanong, ando manay ka pa kapsuki tanong na sabapro na panalamatan tanong wallah subhanahu wa ta'ala sa baribu-ribu panalamat, mata-mataan na ayam ananian na wallahu ta'ala na ditanong may pandiray nun sa ikwapiyaw pamanaysay sa kasigundo na kinanglan tanong wallah subhanahu wa ta'ala. Agi mo nga lupa, nangalupa yan, ang pilala kaong tanong. Lagi nga sila kang tanong ng duyan. Lagi nga pakintanong na pangan ng kanyan. Anda man ni pa man nakapsupa ko mga tawa, mga tataga si ulwa di iran simbuan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa aya ka po sa nain at salamu ko sa kanubo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.